So yung mga presyon po dito ng mga galunggong ay 50 pesos na tinumpo. Ayan, 50, 100 pesos na tumpukan at mga per kilo po dito ng mga isdang gulyasan ay 70 pesos na lang po na per kilo. Magkano hipon? 260. 260 po sa per kilo po ng mga hipon, no? Halagang 50 pesos. Ayan. Mga sapsap po, 50 pesos lang po na inyong mabibili. Tinumpok po dito ng mga pusit, 100 pesos. Ayan, mga tumpukan po ay 100 pesos. Mga tulingan na gulyasan, yellow pinto na. Yung mga karot mo, 60 pesos pa rin. Yung pa rin po yung mga presyo, no, ng kanyang mga latagan ng mga gulay. So yung mga okra mo, 10 piso. Yung mga luya, 180 po mga per kilo po ng mga luya natin dito sa latagan ng mga gulay, no? Bossing, update lang po natin yung presyo. Magkano po yung sagisi? 160 sa maliit, 180 po sa malaki. Yung mga salmon na local, 170 po na per kilo, no? Yan po yung mga latag nilang isdang bato na inyo pong mabibili. Pwede pong tumawad basta marami pong kukuhanin. Yun po yung kagandahan. Basta marami kang kinuha, may bawas pa. Yung labahita po, magkano? O yun, 160 na kilo. Yung mga maganda pa na dalagang bukid. Ito dalaga, ako hindi na. 180 lang, pag may sumawad na marami. Ayun, meron din po na bawas na sa 180 na kilo. Dalagang bukid na ganito, 200. Sa mga ganito, 180 na mga per kilo, no? Yan po yung mga presyo ng mga dalagang bukid at yung lapu-lapu na itim na inyo pong mabibili. Yan po yung mga presyo, no, na ina-update natin dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Puset ay 240. Pusit po yan, 240 na per kilo. At ito po yung mga 100 pesos na mga binibenta sa tumpukan ng mga isdang tulingan. Hasa natin dito ay 170 na per kilo. Sa mga dalagang bukid ay 160. Yung mga katsarita, 100 pesos na lang po na bentahan po ng tumpukan. At napakaganda po ng tumpukan na yan, no? Sa 100 pesos lamang po ay meron na kayong mabibili. At yan po ay naglalaro sa pituhan o waluhan na mga isdang katsarita. Good morning everyone. Tayo po ay nandito naman po sa Malabon Tumpukan kung saan ay ang mga isda po dito ay binebenta po nila ng mga tumpukan sa halagang 50 pesos, 100 pesos o anumang isda na atin pong mai-update o makikita para sa update natin dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So anyway, mag-update na tayo. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! So yung mga presyon po dito ng mga galunggong ay 50 pesos na tinumpo. Ayan, 50, 100 pesos na tumpukan at mga per kilo po dito ng mga isdang gulyasan ay 70 pesos na lang po na per kilo. Magkano hipon? 260. 260 po sa per kilo po ng mga hipon, no? So yan po yung mga presyon ng kanilang galunggong. Boss, inikutan na kita. Mukhang napagod ka. Magkano per kilo? 120 po sa mga per kilo ng mga galunggong, no? So yan po yung mga galunggong nila na nahango sa mga fish port. Bossing, thank you salamat. So dito tayo sa mga latagan po ng mga isdang gulyasan pa na ating pong nai-update. Dito po ay 100 pesos na kilo. Ayan po. At yung mga per kilo dito ng tilap ng bangus pandaing 130 na kilo. So ayan po. Grabe na po yung mga latagan po dito ng mga isdang tumpukan na inyong mabibili.
bangus pandaing pa rin po, no? Tapos yung mga galunggong ay 50 pesos na tumpukan. Dito, yung mga gulyasan, no, 100 ang kilo, 250 ang isang piraso. Gulyasan po ay 100 pesos na tumpok. Papakol po ay 130. So yan po yung mga sitwasyon po sa mga latagan po dito ng mga isdang tumpukan na ating pong ina-update at mapanood ng ating mga masugid na manonood at sumusubaybay sa vlog po ni Boss Lando Explorer. So nandito tayo, ganyan po yung mga namimili ng mga isda na tumpukan. Ayan, napakarami po dito ng tumpukan sa halagang 50 pesos. Ayan, mga sapsap po, 50 pesos lang po na inyong mabibili. Tumpukan ay 100 pesos, ang kilo ay 100 pesos. Tumpukan ay 50 pesos sa mga tumpukan po dito ng isda, no? Yan ay mga tumpukan ng galunggong. So dumagsa na naman po ang mga isdang galunggong sa Malabon Fish Market. At marami na rin po silang magkarga sa mga tumpukan. So 100 pesos at 50 pesos ay meron na po kayong sulit ulam. So yung mga tinumpok po dito ng mga pusit, 100 pesos. Ayan, mga tumpukan po ay 100 pesos. Mga tulingan at gulyasan, yellow pinto na. Kaya mo na 30 na. Ah, 50 na hindi dalawa. Pipino, baka kailangan. Good morning sa iyo, Lodi. Magandang umaga. May pagbabago ba yung mga presyo ng ating gulay? Ganun pa rin yung mga presyo. Yung mga karot mo, 60 pesos pa rin. Yung pa rin po yung mga presyo, no, ng kanyang mga latagan ng mga gulay. So yung mga okra mo, 10 piso. Yung mga luya, 180 po mga per kilo po ng mga luya natin dito sa latagan ng mga gulay, no? So ito po mga 20 pesos na inyo pong mabibili. Magkano per kilo ng sibuyas? 100 pesos po na per kilo ng mga latagan po ng kanilang sibuyas. So yan po yung mga update natin dito sa mga bentahan ng gulayan, no? O gulay na kanilang inilalatag sa Malabon Fish Market. So shout out sa iyo, Gandara. Good morning. Ayun, shout out. Ayun. Salamat sa... Ayun, kasi malakas ang boses. Naubos. So maraming salamat ha. Thank you. So abante na tayo dito sa mga latagan pa, no? So pinapakita ko po yung mga latag nila na gulay po dito na inyong mabibili. Ayan. Yan po yung mga latagan po nila dito sa kahabaan po ng Malabon Tumpukan. Good morning po, Nay. Magkano po ngayon itong ganitong ano nyo, toge? 50 po. Ayun, 50 po yung isang plastic ng toge, no? Ito po yan. 50 pesos. So, Nay, marami pong salamat. Thank you. So, ito po yung mga kahabaan po ng mga gulayan na mga latag po na mabibili nyo sa halagang may 20 pesos at mga 50 pesos na nakabalot. So, pinapasadaan lang po natin at pinapakita ko po sa inyo yung mga latagan po nila dito, no? So, shout out po, Kuya. Good morning. Shout out. So, ayan po yung mga suka ng Antique na masarap po na sausawa, no?
So meron siyang 20 pesos at 60 pesos sa malaking botelya. So shoutout po muli. Ito lang natira. Ayun. Salamat po kuya. Thank you. God bless. Ayan, yung mga pinapasadaan po natin dito na kanila pong mga latag ay sulit presyo po yan. Mga paninda ni Nanay Noemi. Nanay Noemi, shoutout po. Good morning. Yung mga yellow pintuna po ni Nanay Noemi po dito ay 140 na per kilo. So paubos na rin po ang kanyang mga latag ng yellow pintuna. So wala po tayong nakita mga latag po ditong bangus na dagupan. So medyo mataas po ang mga presyo ng bangus dagupan, no? Nanay Noemi, salamat po. God bless po. Hindi po. Ayaw po. So dito tayo sa mga latagan, no, ng isdang salmon. Salmon na local, mga sagisi, mga labahita at yung mga surahan na ito po yung nakikita natin, no. 130 po yung mga per kilo at yung mga dalagang bukid. Dalagang bukid na bato, ayan. Labahita, no? Yan po yung mga latagan po dito ng mga isdang bato na inyo pong mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market. Bossing, update lang po natin yung presyo. Magkano po yung sagisi? 160 sa maliit, 180 po sa malaki. Yung mga salmon na local, 170 po na per kilo, no? Yan po yung mga latag nilang isdang bato na inyo pong mabibili. Pwede pong tumawad basta marami pong kukuhanin. Yun po yung kagandahan. Basta marami kang kinuha, may bawas pa. Eh, yung labahita po, magkano? O, yun, 160 na kilo. Eh, yung mga maganda pa na dalagang bukid. Ito dalaga, ako hindi na. 180 lang. Pag may sumawad na marami. Ayun, meron din po na bawas, no, sa 180 na kilo. Pag marami pong kinuha ay may bawas pa rin po. Eh, sa mga ganitong dalagang bukid na bato, magkano po? Parehas lang. Parehas lang po na 180 po yung mga per kilo. Salamat po thank you po. So ayan po yung update natin sa kanilang mga latag po ng isdang bato sa Malabon Fish Market. So yung mga batalay po dito ay 100 na lang po ang kilo. Kuya Warren, update lang natin yung mga dalagang bukid na ganito. 200. And sa mga ganito, 180 na mga per kilo, no? Yan po yung mga presyohan ng mga dalagang bukid at yung lapu-lapu na itim na inyo pong mabibili. Kuya Warren, thank you po salamat. So, abante na tayo dito at marami pa tayo may update na kanilang mga latagan na talagang sulit po ninyong mabibili. So, dito yung mga presyohan pa na ating i-update. So magandang mga yellow pintuna, oh. Bossy, pwede natin update yung mga presyo. Magkano per kilo? 160 sa yellow pintuna. Ito yung salmon na local, 150 po na per kilo. Batalay, 120 po sa per kilo ng mga isdang batalay. Ayan po yan. At yung mga pusit po natin na nakikita rito na pusit kalawang ay 150 po kada per kilo. So may tumpok din po sa halagang 100 pesos. Ayan po. May mga 50 rin po na tinumpok. So dito may mga presyon na rin po mga nakalagay sa kanilang latag dito na mga isda, no? So yung mga labahita po natin dito ay 180 po sa mga malalaking labahita. At yung mga pusit po natin dito na pusit kalawang ay 150 po sa per kilo. Ang alumahan ay 180 na per kilo. Yan po yung mga presyo, no, na ina-update natin dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, tatawid na tayo dito sa kabila, no? Sa kabilang side na may mga bentahan pa rin po ng mga tumpukan. Ate, salamat po sa mga presyo. Thank you. Shoutout. Sino si shoutout? ayaw magpa-shoutout. Salamat po. So dito tayo sa pagtawid natin at update natin pa yung mga ibang latagan na kanilang ibinebenta sa ating mga mamimili o mga kababayan.
So dito po yung mga tumpok na mga sasa ay 100 pesos na tumpukan. At yung mga per kilo po dito ng yellow pin tuna ay 140. 140 po sa mga per kilo. Dito po ang mga puset. Puset ay 240. Pusit po yan ha, 240 na per kilo. At ito po yung mga 100 pesos na mga binibenta sa tumpukan ng mga isdang tulingan. Ito yung mga hasa-hasa, no? Hasa-hasa natin dito ay 170 na per kilo. Sa mga dalagang bukid ay 160. So may mga tumpukan din po na inyong mabibili. Ayan. Bossing, pwede malaman per kilo mo ng bangus. 220. So 220 sa mga per kilo. Kaya pala malakas yung sound. Nandiyan pala. Ayan po yung mga presyuan, no? So tinumpok kay Ate Pam, shout out. Good morning po. Good morning. So tumpukan na lang po ng kanyang bangus. Ito na lang po, 100 pesos sa tumpukan. So wala na tayong makita rito, no, na per kilo. Puro tumpok na inyo pong mabibili. Ate Pam, salamat po. So dito yung mga ano, ayan, shout out po sa mga viewers po natin, no. So ito po yung mga ano, tumpukan ng mga galunggong. Yan po ay 100 pesos, no. May mga pusit din po na latagan, ayan. At yung mga katsarita, 100 pesos na lang po na bentahan po ng tumpukan. At napakaganda po ng tumpukan na yan, no. Sa 100 pesos lamang po ay meron na kayong mabibili. At yan po ay naglalaro sa pituhan o waluhan na mga isdang katsarita. At dito yung mga tumpukan din po, yan ang mga dalagang bukid, ayan. Dami, no, mga 50 pesos na sariwang mga dalagang bukid. Alright, shout out sa ating mga kababayang OFW, no, na naghahanap po sa ibang bansa. At papasadaan po muna natin at shout out natin si Kuya Romy ng Malabon Fish Market. Shout out sa iyo, Kuya Romy. Magandang umaga at nakaubos ka na ng iyong paninda. At napapatawa mo lagi ako. Ang tiyan ko ay lagi na lang masakit. Hinagis mo na yung bangus mo. Hinagis-hagis mo na. Mabilisan ang gusto. Bilisan talaga ang mga gusto. Yun nga, nakita ko nga na ang bangus mabilis daw ang gusto niya na gawin yung bangus mo. So, wala nang latag si Kuya Romy, wala nang tilapiyang Batangas at Bangus Dagupan na kanyang latag. Sa hapon naman po ay nagtitinda siya sa may bandang gitna at doon nyo po siya makikita. Mayroon po siyang paninda doon na tilapiyang Batangas at Bangus Dagupan. So, may siya shoutout ka, Kuya Romy? Shout out sa mga followers ni Boss Lando. Shoutout po sa inyong lahat. Tuloy po natin siya. Yon, salamat po Kuya Romy sa mga support na binibigay niyo po kay Boss Lando Explorer. At sa mga masugid nating manonood, salamat po sa inyong lahat. Shout out po sa inyo. Kuya Romy, maraming pong salamat. Thank you po. Nanay Josie, shout out po. Ayan, yan na po yung mga latagan po dito, no, na ating pong makikita. Ito po yung mga gulay pa rin po yan. Pasadaan na lang po natin at para ma-update natin sa ating mga kababayan. At yung mga tumpok po dito ng mga Indian mango ay 20 pesos. At yung mga avocado po natin ay 100 po ang kilo. So yan po yung mga presyo, no, na ating pong nadadaanan dito sa pag-akyat po ng tulay. Welcome to my guys. Shout out sa iyo, Lodi. Shout out. So dito, ito po yung police station, no. Ayan, ito po yung ibabaw ng tulay na nakikita po ninyo sa aking pagbablog sa Malabon Fish Market. Tapos mga manggang hilaw. Kalabaw, hilaw. Kalabaw, masarap. Magkano ang kilo po? Kanina, sandaan eh, 50 na lang. Ay, 50 pesos na lang po yung kilo. Binagsak presyo sa halagang 50 pesos, no? Bumili ko ngayon eh. Oo, sigurado to. Bagoong. Oh, yes. Bagoong alamang. So dito tayo sa paninda mo, Lodi. So
Mga saging mo, update natin. Magkano to mga saging mo dito? Wala akong bagoong. 70 sa latundan. So mga saba? 50 sa mga lakatan? Magkano? 90 na lang po, no? Bumaba. Dating 120, naging 100. Ngayon, 90 na lang po ang presyo ng mga saging. So ito mga mansanas mo na nakailera, 100 pesos pa rin. So yan po yung mga presyohan ng kanyang mga lakad, no? Eh yung papaya. Ayun, 70 pesos na lang po na per kilo ng mga papaya. So, update na tayo sa lahat ng ating mga naikutan at talagang marami pa rin ang mga bentahan at murang-mura ang mga presyo na inyong mabibili dito po sa shoutout. At marami pa rin kayo mapipili o mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market. At dahil napakamura po talaga ng kanilang latagan, dahil dumarami na ang pagbaba ng mga isda dito po sa Malabon Fish Market. So hanggang dito na lang po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.